mahaba siya. Ayan o. Doble pa yan. Haba. Wala naman siyang damage. Okay naman yung appearance niya. Ayan. Ito yung kanyang plastic. May bubble pack sa loob. Kaya safe yung item. Ayan. Try natin kung gagana sa ating cellphone. Ayan, nakasaksak na po siya. Ayan, may difference po ba mula nung kanina na wala akong gamit na microphone. Ayan, pwede natin siyang ilagay dito sa ating damit. Ayan, malapit sa ating bibig. Or pwede din itong pang-ipit. Ayan. Pwede pag-ipit pala to eh. Oh. Para hindi obvious na may gamit tayo microphone. Ano siya eh, makapit yung kanyang clip. Hindi basta-basta matatagtag. So, lapit na lang natin dito sa bibig natin para mas malakas. So, itong mini microphone na to, nabili ko ito sa Shopee na 88 pesos lang. Ayan. Dati, 99 pesos siya. Tapos, sale siya ng 11 pesos. So, diba kahit 11 pesos nakatipid tayo. Ayan. Mabilis lang siyang dumating. 3 days lang, dumating na siya dito sa bahay. Galing siya Xinxing, Guangdong, Shanghai yata o China. Hindi ko alam. So, ayan. Kung maganda yung microphone natin, kung malinaw yung echo niya, hindi siya maingay, comment na lang po sa baba kung working siya. Kasi hindi ko siya ngayon kasi naka-on yung video. Mamaya ako pa malalaman kung okay siya. Sana ay makatulong ang review na to sa mga may nais bumili ng mini microphone. Dito yung shop na pinagbilhan ko ng mini microphone natin. And guys, na-testing ko na kung okay yung ating mini microphone at okay siya naman. Maganda naman yung kanyang kinalabasan. Maganda naman yung sounds niya. Hindi siya maingay at lumakas din yung kanyang boses. So, ayan. Recommended ko na bumili din kayo ng mini microphone para magamit nyo sa inyong mga video, sa pagbablog nyo. Ayan. Kasi minsan, ang pang-cellphone lang gamit natin, medyo mahina. Kaya, kung gusto nyo bumili, yan, lagay ko na lang po dito yung pangalan ng shop na pinagbilan ko. Ano lang po siya, ang shipping fee niya ay 65 pesos lang yung shipping fee niya. So, ang binayaran ko lahat ay 153 kasi 88 tsaka 65 kaya naging 153 yung binayaran ko sa rider. Ayan.